Hi, Mr. Su! May galang shoutout sa'yo. May premiere ka, Mr. Su? Baba mo po. Tatamsakan ko, Mr. Su. Salamat po. Good morning pa lang, di pa good afternoon. Magto-12 pa lang. Music mode lang tayo. So, music lang kasi busy po. Maglilinis pa ako. Salamat po, Mr. Su! Always po, Mr. Su. Hindi ako nakakadala sa premiere mo. Mag-LS ka, Mr. Su, mamaya. May premiere ka, Mr. Sa bababa ko. Host, may meeting kami for Brigada, eskwela. Okay, sige po. Ako na magbababa ng premiere mo, Mr. Su. Salamat po. Ingat ka po. Eto, nagtamsak na ako. Hindi pa ako nakatamsak dito. More blessings po. Ingat po, Mr. Su. Ako na bahala po. Wala pa namang bisita.
pala yan. Pa-share it naman. Hi, Tres! Magalang shoutout sa'yo, Tres Morales. Yan, thumbs up. Thank you so much sa pa-thumbs up nyo. Busy kasi si host. Hi, asawa ko! Rigner 10, oh, yan, may jacket ka na po. Magalang shoutout sa inyong lahat dyan. Salamat naman sa pabigi-bigi nyo. Easy lang po. Hello, Life of Filipina in Taiwan. Juicy and the family, hey! How? Dali, bigyan kayo ng jacket. Wait lang ah.
Hindi ako makapindot. Host, I miss you. Boom! I miss you too. Asawa ko. Yan, Juicy and the family. Hey, meron ka na pong jacket. Thank you so much sa mga patamsak nyo. Patugtog lang tayo kasi salamat. Ay, salamat tuloy. busy. Sinasamantala ko lang.
Hi, Madam Raine TV. May galap shoutout po. May jacket ka na po. Busy lang. Pwede po magbaba ng ano dyan? Bahay. EB Travel Vlog. May galap shoutout sa'yo. Present. Yahoo! Yes. Thank you so much, Ate EB. Patugtog lang. Assume naman, may rock and roll. Yeah, rock and roll na to. Kahit busy tayo. Kasi busy ako kaya sinasamantala ko mag-live. Kakain lang ako, Ate Ibi Baba ka ba yung mga Ate Ibi? Sabagay, binababa rin ni Nightbot yung mga bahay niya.
Po, TV, kumakain. Ano problema? Sayaw ka muna dyan.
Jessica Spark, magkalap shoutout po sa'yo. Jing Moments, Harang, thank you so much. Tamsak sis, Miss Vergara, magkalap shoutout sa'yo, Miss Vergara. Thank you so much sa patamsak mo. Yan, magbawa kayo ng premiere nyo dyan. Tatamsak tayo. Di-end na rin ako eh. Yan, thank you so much, Miss Vergara. Kamusta na ang ano natin dyan? WH. Hi, Java Has. Has ba? Yan, mega love shoutout. Okay. Si Java Has. Hello po, mega love shoutout. Makabili nga ng pailaw na ganyan. Oo, bili ka rin. Bigay lang yan ng anakis lang sa boarding. Yan, nagbaba si Java. Pupuntahan natin. Saglit ah. Thank you, Jendy. Always po, Java Has. Yan, puntahan kita ha. Java. Dikit ko na pala to sa'yo. Ano to? Borjol? Bornjol? Yan, dikit na to sa'yo. Tamsak na lang ako. Telosore. Putan. Yan, thank you so much.
Mag-end na po tayo. Maganda nga eh. Pwedeng mang-disco. Oo, maganda yan. Miss Vergara talaga. Ginagamit namin yan noon. Dan full pack Java has. Yan. Sabi ni Miss Vergara, Java, please connect to Miss Vergara. English spoken yata. Galap shoutout Mercedes. Hello Mercedes CC. Thumbs up. Thank you so much. Yan, may premiere ka ba? Magbaba ka ng bahay mo. Yan, may bago dyan. Si Java Has. Yan. Java Has, please connect to Mercedes. She working here in Hong Kong. Yes. And Miss Vergara is in the Philippines. Fuck. I know how to English now. Padikit din ako. Yan, nagbaba si Miss Vergara. Yan, dikitin niya si Miss Vergara. Malapit na po yung ma-monetize. At pwede na po tayo magpalipad ng kahit magano. Tama ba ako, Miss Vergara? Usang loob lang po. Hahaha, sana all. Kapit lang. Oo, malapit na yan. Ano ka ba? Mega love shout out sa'yo, Vendy Vlog. Yan, mega love shout out daw po. Sabi ni Vendy Vlog. Si Vendy Vlog po is nasa Pinas yan. At baby pa yung kanya. Mag-grade 3 na rin po siya. Magbaba ka dyan, Vendy Vlog. Nandiyan si Miss Burger. Ay, dikit mo na yan sigurado. Si Mercedes. Yan, dyan si Mercedes. Hello po sa host. Hello, hello. Hindi yata si Mercedes. Nagbaba yata ng bahay si Mercedes. Ibababa ko na lang. Si Mercedes is nandito sa Hong Kong. Member po siya ng choir. Mercedes. Baby pa po. Yan, sabi ni Wendy Vlog. Ang bahay ni Mercedes is 1,000. Yan, nagawa na ng bahay si Mercedes pala. Hinahanap ko pa. Yan, thank you so much Mercedes, Sisi, Mama, Chup Chup. Yan, Wendy Vlog, digitan mo na si Mercedes. Si Mercedes is nandito sa Hong Kong. Please connect. Connect until connected. Java Has, you still there? I'm still here. You still there? I'm still here. OTW, sabi ni Wendy Vlog. Abangan niya, magla-live ako mamayang gabi, ha? Magpapalaro ako ng WX lang ating, kaya wala tayong pa-Gcash. Pero pag nagbago isip ko, magpapa-Gcash ako. Pinoy Henyo tayo. Yan. Abangan niyo po ako mamayang gabi. Magla-live ako for the first time in my life. Mag-i-end na rin ako.
Ayun. What time? Ay, hindi ko po alam. Anong time. Basta po magla-live ako mamaya gabi. Matagal na panahon Nakitang dapat tanungin. May pag-asa pa ko, bakit kita sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Ang amor ang iyong mukha sa first look. Ununa kitang makita sa Facebook. Kakaiba pa ang iyong pangalan. Para bang ang hirap mong hawakan. Wala nang akong ibang hangarin. Laging pasasalamat na ika'y sa'king dumating. At Mag-e-end po ako 1 o'clock magkasama lang kita. Always waiting. Sabi ni Bentley. Thank you so much. Yung premiere ko, baka naman. May premiere si host. Magbakas lang kayo doon. Bababa ko nga rin. Dalawa yung premiere ko. Tamsak ulit. Yan. Sabi ni Fragale. Thank you, Sisi. Salamat sa patamsak mo dyan. Ulit. Yung premiere ni host baka naman. What? Thank you, Sisi. Nag-abala ka pa. Gino-joke lang kita eh. Pero sige, tanggap ko yan. Thank you sa pa-member. Yan, I have new member today. Thank you so much, Sisi. More blessings. Ako na bahala dyan sa'yo. Alam mo na, Desh. Ayan. Ikaw tuloy, no? Ayan. Thank you po, ate. Mama. Salamat din, sis. Always welcome po. Tamsak kagabi pa. Thank you so much, Bendy Vlog. Si Bendy Vlog. Ate na. Fragara, dikit mo na si Bendy Vlog. Always tamsak host. Yan. Ina-announce ka na rin ni Nightput Bendy Vlog, salamat. Patamsak mo. Yan, 2 minutes na lang mag-e-end na tayo kasi kailangan ko na magtrabaho. Nakanta mo na ako, binibini. Para sa inya. Para sa bago kong member. Busog pa naman ako today. Kailangan kong malakas eh. Yan, mag-e-end na tayo ha. Team Baliw! Tamsak ulit sis! Thank you so much, Team Baliw. Yan. Kanta lang ako tapos end na tayo ha. Kailangan na magtrabaho ni host. Kailangan natin kumita ng pera. At kailangan natin magpadala. Yan. With kalembang all sa'yo, Team Baliw. Thank you so much po, Team Baliw. More blessings. Meron ka na pong jacket. Yan. Mag-i-end na rin po mamaya si host. Okay sis, ingat dyan. Vergara to. Opo, thank you po ate. Okay na po, mag-i-end na rin po ako mamaya. Mamaya eh. Saglit lang. Saglit lang to. Pag-i-end ng ating ng ating LS is kakantahan ko kayo. Ano bang tawag doon? Yan. Okay, bye-bye sis. Thank you ate. Ingat po dyan lagi. Try ko kumanta. Pag busog pala makakakanta, no?
Ay, may kanta. Saglit. Kailangan yung walang kanta. Ah... Salamat sa 6 million in my house. Yan. Paano na ba yun? Kasi may tunog siya. Saglit. Saglit. Ano ko na lang. Pero pang 5 million in my house. Kagayahin ko na lang itong kumakanta ha. Yung kakanta ng Ana. Para mabilis to eh. Ang tumatakbo sa isip mo, kung mahal mo na rin ba ako, isayaw mo ako sa gitna ng walang mahal ko. Gagawin ng lahat ko, gagawin ng lahat para sa'yo. Alam kong mahal mo na rin ako. Binibini, sabi mo noon sa'kin ayaw mo pa, pero ang yakap ngayon'y kakaiba. Hindi ka ba nalilito? Okay na yan. Para hindi masyadong halata yung boses ko. Muna ako. Nabusog. Isayaw mo ako. Yun lang yung alam ko. Yan, thank you so much sa inyo lahat. 3 million in my house. Yan. Mag-i-end na po si host at magtatrabaho na po tayo. Mag-ingat po tayo, maghugas ng kamay everyday at mag-toothbrush everyday. Sabi ni Tito Benz. Lobat na rin tayo, guys. Thank you. Bye-bye, Miss Vergara, Bendy Vlog, Mercedes, kung nandiyan ka pa, Ate Ibi. Thank you so much. Bye-bye po. Mag-work na me. Bye-bye.